Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family?
No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At syempre makakasama rin nyo ang ating Basa Princess mamaya mga kabisyo, ang ating nag-iisang DJ Rakitera. Dahil ngayong gabi na to, sabay-sabay po natin sabihin sa sarili natin na thank God, it's Friday. No? Sa wakas, kabisyo, Sabado na bukas, di ba? Ang hirap din kasi kabisyo, no, na parang ang haba-haba ng isang buong linggo.
Pero magpasalamat ka sa sarili mo. Tapikin mo naman yung dibdib mo. Sabihin mo, at least, nakaraos tayo, di ba? Nakaraos sa isang buong linggo na to at Sabado na naman bukas, isang panibagong araw na naman ang ating haharapin. I hope ma-enjoy nyo po ang Sabado at Linggo ninyo, di ba? Tapos parang isang araw lang, gising mo kagad, Lunes agad, no? Anyway mga kabisyo, ngayong araw po na to na Friday, samahan nyo po kami ng aking partner na si DJ Rakitera sa aming mga rated SPG Top Secret. At syempre, ang aming unang-unang babasahin na muna sa ating programa ngayon, ang Rocky Secret Files with Titan Jello. Isang SPG na naman po ang mapapakinggan ninyo na pwedeng magpainit ng inyong gabi. Kaya mga kabisyo, tutok lang po kayo at makinig lang po sa 90.7 Love Radio at magbabalik po kami. At babasahin na po ng ating Basa Princess ang ating rated SPG Secret Files. Kaya kabisyo, ang handog ko munang awiting sa inyo is a beautiful song by Mark Carpio, Bakit Labis Kitang Mahal. Sabihin mo yan sa katabi mo bakit labis mo siyang mahal? Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel?
Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy.
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa...
pa! Bilisan mo, bilisan. Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. And now, it's time for SPG. As in, super, back and earn, secret file. Mamili ka. Baunan o babaunan? Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Gail. At ito, ang aking SPG. As in, super, back ganern, secret file. Gusto ko lang ikuwento ang isang weird na engkwento namin ng classmate kong si Nonoy. Mag-best friend kami ni Nonoy. Guwapo naman si Nonoy. Yun nga lang, madaldal, taklesa, diretso magsalita, walang filter. Ano man ang pumasok sa isipan, bibitaw agad ng bibig niya. Kaya nga minsan, naiinis ako sa ugali niya. Pero madalas, yun din naman ang hinahangaan ko sa kanya kasi hindi siya plastic na tao. Matalim lang talaga ang kanyang dila. Kalalaking tao. Ayun, eventually, hanggang college, naging mag-classmate kami. Parehas din kaming kurso na kinuha. BS Social Work. Naaalala ko lang noong minsan kaming nagkabiruan ng malala. Sa isang subject namin. NSTP yata yun. During ROTC namin. Lunchtime. Kung tama ang pagkakaalala ko, DJ Rocky at DJ Jello. Inaasar ko siya noon kasi
naukaan siya ng gupit. Kasi mahaba noon ang buhok niya. Tawa ako ng tawa noon sa kanya. Ewan ko, basta gustong-gusto ko siyang ibuli noon. Masaya ako kapag naaasar ko siya. Demonyita yan. Pero oo, ganun talaga kaming magkaibigan. So yun na nga, hindi pa ako nakontento. Kinuha ko yung baunan niyang may lamang pagkain. Alam ko, nagugutom na siya pero natutuwa ako na tingnan siyang uka ang haircut. Siguro dahil sa sobrang gutom niya, napasigaw na siya sa akin. Dinig ng mga classmate namin. Gail, mamili ka. Akin na yung baunan ko o babaunan kita mamaya. DJ Rocky at DJ Jello, nagulat ako sa sinabi ni Nonoy. Kaya natigilan ako at tila naging bato. At mas nagulat yung mga kaklase namin dahil sa mga sinabi ni Nonoy. Naghiyawan tuloy lahat sa kantsawan. Kaya sabi nila, baunan mo na lang yan, Noy! Baunan na yan, baunan na yan, baunan na yan, baunan na yan. Hindi ko tuloy alam kung anong ibig sabihin nila doon sa sinabi nilang baunan. Sa huli, isinoli ko kay Nonoy ang baunan niya. Sabi ko, o ayan na ang baunan mo. Then sagot niya sa akin, huwag kang magalala. Hindi kita ibabaon. Babaunan kita. Tumawa ako. Sabay hamon sa kanya ng, sige nga, kaya mo? Babaunan mo ko? Sagot niya sa akin, mamaya ka sa akin, Gail. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko noon naisip na magsisisi ako sa panghahamon ko kay Nonoy. Pagkatapos ng klase namin, bandang gabi na, inasar ko uli si Nonoy. Sabi ko sa kanya, o ano na, Noy, ano ha? Pauwi na kami nitong mga oras na ito. Bigla niyang hinatak ang kamay ko at itinapat ako sa isang pader. Tinapatan na mukha niya ang mukha ko mata sa mata. Hawak niya ang mga kamay ko at itinaas sa ibabaw ng ulo ko. Wala akong kalaban-laban. Pero napangiti ako sa ginawa niya. Bilang BFF niya, as in best friend niya, na-turn on ako. At sa hindi inaasahan, bigla niya akong binulungan. Titikman kita. Sumagot naman ako ng game. Pero pagdating namin sa bahay nila, sa mismong kwarto niya, akala ko handa na ako pero hindi pa pala. Tinanggal ni Nonoy ang mga damit niya. Ako naman ay nagtanggal na rin ng mga saplot. At iba ang gigil ni Nonoy sa akin. Gusto niya akong gantihan sa pagiging mapang-asar ko. At wala pa siyang ginagawa sa akin pero ako na mismo ang sumuko agad. Sabi ko, Noy, joke lang. Hindi naman talaga ako prepared. Sorry na kanina. At biglang natauhan si Nonoy na parang wala na siyang balak na ipagpatuloy yung gagawin niyang masama. At sabi na lang niya sa akin sa isang iglap ay, tara na nga, kumain na lang tayo ng dinner. Nagluto na si Mama. Nagbihis siya ng mga damit niya at ganun din ang ginawa ko. Plan aborted. Mission aborted. Walang baunang naganap nang dahil lang sa baunan niya. Grabe yung wordplay, no? Pero nangyari talaga to. Mabilis kasing mag-isip si Nonoy. Mabilis din magbago ng isip na parang walang muntik mangyari sa amin. So fast forward sa kasalukuyan, mag-best friends pa rin po kami ni Nonoy. Parehas na kaming social worker. Nagbabaon pa rin kami sa field ng pananghalian. Pero, never pang nagbaunan ng laman. Nadala na ako Ang joke ko na lang sa kanya nitong mga panahong ito ay, Noy,
Jowain mo na lang kaya ako. Hindi pa ako nababaunan eh. At pabiru siyang sumagot sa akin ng, o ganito ha, pag umabot tayo ng 30 na wala pa tayong mga jowa, sige, tayong dalawa na lang ang magbabaunan. Ako deep inside looking forward sa anumang mangyayari sa future namin. Bahala na. Basta gusto ko rin naman na malasap at maranasan ang mabaunan. Bakit ba? Buhay ko to eh. Pero kidding aside, bet ko po si Nonoy noon pa. At malay natin, ang ending, kami rin sa dulo, no? Hindi lang ako aasa ng todo. Siguro, slight lang. Maraming salamat po DJ Rakitera at DJ Titangelo sa oportunidad na makapagbahagi po ako ng kwento sa inyong programa. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Gail. At ito, ang aking SPG. As in, Super Backgammon Secret File. That SPG as in Super Backgammon Secret File was shared to us by Gail. Oy, sino ditong in love sa kanyang tropa o BFF? From kaibigan po pwede kayang maging kaibigan pala to kaibigan. Sino kaya yung mga nakaranas na ng ganito? Oo nga. Grabe naman yung gustong baunan, no? Baunan. Baunan. Baunan, binaunan, babaunan. Baunan lang naman kasi pinag-uusapan. Oo. Tapos biglang naging baunan na, no? Delikado kasi, no? Kapag nagkamali ka talaga ng paan. Ano bang tawag dyan, ma'am? Stress. Stress. Oo. Stress ako ngayon. Hindi yun! Hindi ba yun? Oh, yung stress ay ang pagbabago ng pitch and volume ng isang Ay. bahagi o syllable ng salita. Ah, ganun pala. Yung nanay ko rin nagbabago rin ng pitch at volume pag nai-stress siya. Kaya ang tawag doon ay Ano? stress. Stress! Stress. Nanay ko ang kalmado eh. Tapos, Pag na-stress, ano? demonyo. I think may mga kaibigan talaga tayo Mhm. na mapagbiro. Mapagbiro. Tapos may kaibigan tayong pasmado yung bibig. Yan. Tapos kaiinisan mo. Mhm. Pero kapag humirit, bumitaw ng salita, Mhm. sasakit yung tiyan mo kasi kakatawa. Totoo yan. Pero ito yung mga klase ng kaibigan na gusto mo kasama sa mga inuman eh. Tama. Ito yung babang ka. Babang ka. Pero babaunan ka rin. Huwag ka malasing-lasing dyan. Kaya nga eh. Mamaya, baunan ganyan. Sino dito kaya yung merong ganun, no? Yung tipong nag-usap sila ng BFF niya na, sige ganito ha, kapag hindi pa tayo nagkaroon ng jowa, ng 30 na tayo, Yan. tayo na lang May May ganun. napangakuan ka ba? Wala naman akong ganun. Talaga? Hindi ako umaano ng mga BFF eh. Ay, hindi ka... Pumapatol. Basta kaibigan, safe kayo sa akin. So, hindi na, so, sino lang yung hindi safe sa'yo? Ay, hindi ko kinakaibigan yung mga alam ko bibiktimahin ko. Ganun. Uy, kaibigan tayo. Ay, ayoko. Bakit mo ba ako ayaw kaibiganin? Kasi gusto kitang jowain. Ganun. Wow. Ganun yun. Ganun pala mga linyahan ni Titangelo. So, kabahan kayo kung hindi kayo tinropa ni Titangelo. Pero partner balik tayo dun sa topic.
Totoo na may ganon, na mag-best friend na nag-aantayan, kapag hindi ka nagka-jowa, di rin ako nagka-jowa, baka naman talaga tayo na lang dalawa. Alam mo kasi, ang pinakamaganda daw maging karelasyon sa buong buhay mo, alam mo kung sino? Sino? Best friend mo. Ganon. Oo, kasi solid na yung pundasyon na meron kayo. Tsaka Tama. yung kunwari, yung pitik ng isa, basic na basic yun sa'yo. Alam mo na, ay, magagalit na to sa akin. Pero alam mo rin kung paano siya susuyuin kasi naiintindihan mo siya bilang kaibigan. Totoo. Tsaka yan yung hindi mawawala sa, kunwari magkatuluyan kayo, Mhm. yung pagiging magkaibigan nyo yung hindi dapat mawala hanggang sa tumanda kayo. Tama. 'Di ba? Bilang magjowa, mag-asawa, kung ano man. Agree. Mm-mm. Ganda nyo na. Oo. Kaya nga, sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon, kung meron na po kayo na pangakuan na 30 tayo, mag-isip-isip din kayo. Mhm. Kasi baka mamaya gagamitin nyo lang yung kaibigan nyo kasi wala na kayong choice. Tapos, baka mamaya tikman nyo, pero hindi nyo naman talaga panindigan. Yun lang ang mahirap. Oo. Tsaka meron din talaga yung magkaibigan na kahit magkahubaran sila sa harap ng isa't isa, hindi talaga papatusin yung isa't isa. Ay, totoo yan. Ako yan. Ganun ako eh. Talaga may nung nagubad sa harap Oo, mo? marami na nagubad sa harapan ko, hindi ko pinansin. Totoo yun. Ba't ayaw maniwala? Wait! Kaibigan mo? Tropa mo? Oo, ganito. Magagandang babae pa. Totoo? Totoo yun, magagandang babae talaga. Wait. Bakit sila nagubad sa harap mo? Wala eh. Gusto nila magubad eh. Parang tinutokso na sinusubukan siguro nila yung pagiging magkaibigan namin. Mabuti akong tao. Kailan lang to nangyari? Matagal na. Ang dami ng mga karanasan kong ganun. Diyos ko. Talaga? Kaya nga pinagkakatiwalaan ako ng mga babaeng tropa. Talaga? Oo, pati mga partner nila. Kasi ako, pag kaibigan talaga. Mabuti naman kung Totoo gano'n, yun. no? Na Safe. ganun talaga yung tingin mo sa mga tropa-tropa mo, no? Pero wag nila papakilala sa akin mga kaibigan ng kaibigan ko. Kasi? Yayariin ko. Wait lang, sabi dito, hindi kaya bading ka, Titangelo, kasi nandun na sa harap mo eh, tapos hindi ka nagkaroon ng interes, o lumunok ka ng laway mo. Ako, wala naman ako kailangan patunayan. Wow. Di kung bading ako sa mga paningin ninyo, di bading. Pero wag nyo akong susubukan. Baka ihampas mo sa kanila ang aking batuta. Ay nako, anyway, kabisyo, if you wanna share your comments, feel free to share. Ibahagi nyo lamang po sa amin ang inyong mga komento. Raketera at DJ Titangelo, yan po ang aming mga Facebook page. Sa aming pagbabalik, kasama pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa pang i-memorize Basic. This is SPG as in Super Pagganern Secret File. Bading. Ha? Pa? Bakit mga wala? Diba? Diba? Boss, ayun di ba, boss? Ako na nga eh. Diba? Oo, girl. Pwede ba? Baka may chance pa. Ano? Narinig mo ba yung sinabi ko kay boss nung dumaan? Oh. Diba? Hindi naman ako sumuko. Ayusin mo. Diba? Pero hindi ako sumuko nun. Oh, tandaan mo. Nakita mo yun, narinig mo, diba? Naman tayo lumalaban. Anyway, maraming salamat. Nakalive. Tapos na kami mag-adlib, dude. Magre-record kami, dude eh. Oo nga, no? Re-record tayo. I love you, dude. Mwah, chup-chup. The best ka. Gawin mo na lahat ng gusto mong gawin. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. kapatid?
No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talagang 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nagbabaon ka ba? Oo naman, nagbabaon ako. Anong binabaon mo? Pagkain. Pagkain na pangtanghalian o panghapunan? Pantanghalian. Hindi ka nagbe-midnight snack? Hindi na. Pagkatas ng ere? Hindi na. Dati, oo. Ngayon, Akala ko may pinupuntahan ka pagkatas natin umere. ibang kain yun. Gusto ko yun. Diet ako dun. Di ako na, walang calories yun eh. Wala bang calories yun? Wala yun. Nakakabawas pa nga yun eh. Ng burn, ng fats? Oo. Wow! Ano exercise yun? Ano yun? Cardio. Wow! Tapos nagbabaon na lang ako ng bago aksyon, may protection. Ganun. Akala ko ang baon mo nun, yung menthol na candy, tapos buko juice, ganyan. Hindi, Pineapple juice. Pineapple juice. Yan. Malay ko ba? Hindi totoo yun. Yellow lang. Yung tube ice. Ha? Di ba? Di nyo alam yun. Anong yellow lang? Basta, secret ko na lang yun. Wow, share mo naman. Baka gusto mong ibahagi sa amin. Hindi, may bayad yun sa akin. May class ako eh. Class. Ano yung class? Kailangan sila register dun sa class ko. Parang orientation, ganun. May tuturo Coaching, ako, kumbaga. Anong ganun. klaseng coaching ba to? Seminar na gagawin mo? Ay, marami yun. Paano mo mapapaligaya ang malungkot na dalaga?
Kay Coach Titangelo. Ganon. Kung si Mama ni Kuligala may strengths coaching seminar, si Titangelo may pa-seminar para sa mga dalaga. So, Yan. ang title ng seminar mo Yan. ay Paano Mapapaligaya ang Malulungkot na Dalaga. Yan. Pambihira talaga ang Titangelo. Yun. Marami na nga bang nakagraduate dyan sa, o nakakuha ng certification mo dyan sa seminar na yan? Nag-doctorate na. Talaga? Yung iba nakasuhan na kulong. nasagad yung pagkatuto. Sobran, ganun, nakulong tuloy. Na-addict. Na-addict. Ganun. Uy, wag ganun, masama yan. Too much kasi. Yan. Lahat ng sobra nakakasama. Yan, Oo, tama yun. To, talaga. Tsaka, wag nyo masyadong tutularan si Titangelo. Sinasabi ko sa inyo kung maganda na yung buhay nyo ngayon. Okay, sabihin na natin, yung buhay nyo ngayon, sira na. Yan. Kapag natuto pa kayo kay Titangelo, mas masisira yung buhay nyo. Anyway, nakikinig daw ngayon. Ayan. Si Marky Miranda, si Kuya Mark. Uy, Marky Oo, Miranda. oo. Hello Sabi po. niya, shoutout po para ako rin. Makabaon na. Yan. Oh. Saktong Friday ngayon, ang daming gustong bumaon at magbaon. Bumaon sa kama siguro. Bumaon at magbaon mamaya. Kasi party-party, may mga ibabaon sila mamaya. Talaga Iuuwi. ba? Ganun yun. Ibabaon pa uwi ng bahay? Yan. Ganun minsan hindi sa bahay. Ano? Sa ibang bahay. Anong klaseng bahay ito? Walang bintana, yung 2 pintuan kagad. Ay, yung may guy, gano'n? Oo, tapos may iwanan ng pagkain dun sa unang pinto, tapos pagpasok mo, CR na kagad yung gilid, ganun. Wait. Ba't alam mo yung ganong klaseng lugar? Hindi, nanonood ako ng mga ganyan sa YouTube. Wow, room tour? So, nanonood ka ng room tour ng Oo. mga motorist hotel? Yan, tapos may papapicturean sa'yo doon na code. Kunyari, letter A, letter B, letter G, tapos may number yon 1106. Sasabihin sa'yo, sa pagbalik mo, sir, meron po kayong 20%. Yan. Aray, nakailang discount ka na? Wala akong discount dyan, di nga ako nakakapunta pa. Totoo ba? Eh, syempre, ako naman, alam mo naman ako, matino akong tao eh. Wow, hindi halata. Ay nako. Anyway, basahin muna natin yung mga nagkomento sa ating SPG Secret File. Go, partner. Tungkol sa SPG ni Gail Yan. at Nonoy. Yan. Sabi dito ni Alex Boy Medrano, hello DJ Rocky at DJ Titangelo. Gusto ko lang sabihin na ako din minsan na in love ako sa aking BFF. Nagtapat ako sa kanya pero hindi naman niya ito ibinalik sa akin. Mag-friends pa rin kami ngayon at hindi ko po siya nabaunan. Yan. Nagtapat lang ng damdamin pero hindi nakabaon. Tama naman yun. Pero at least nasabi niya kung ano yung sinasabi ng puso niya. Tama. Isinisigaw ng puso niya. Kesa sa ire-regret mo yan, yung may what if ka, Mm-mm. mahirap na ma-inlove ka sa kaibigan mo tapos hindi mo nasabi sa kanya yung tunay mong nararamdaman. Totoo yun. Agree ako doon, partner. Dapat kung ano yung nararamdaman mo, sabihin mo. Oh, kaya kung gusto mo na may mangyari sa inyo, dapat derechahan mo nang sasabihin, o baunan mo na ako, ganon? Ganon nga. Hindi, pero alam mo, naisip ko lang, ang hirap kasi pag babae yung unang nakaramdam ng ng Oo pagka-interest dun sa niya, Hindi, BFF na lalaki. dapat magsisend signal. Paano yung sending of signal ng best friend na babae? Depende yun sa kanila kung paano yung signal nila. Dapat the Bluetooth device is already connected. Ganun ba? The Bluetooth device. Ayan. Ano Hindi, parang si Lola Pasing yun eh. The Bluetooth device. Next. Is connected. Is connected. Ganon. Yan. O tapos, Yun, alam mo na yun. nakakonect na siya. Nakakonect na yun. O pero ito muna. Go. May sinabi yung humahanga sa'yo. Sino yan? Si Tin Rivera. Na next. nagpadala. Next. Pwede na next. Nagpadala siya sa atin ng Ng kanyang pagkain. saloobin. Hindi, ng pagkain din. Ay, salamat. Oo, thank you sa palasanya mo ba to? Lasagna to, no? By Tin Rivera. O sabi niya dito, nakarelate po ako sa storya ngayong gabing ito. May nagustuhan po akong tropa, nasa 28 o 29 years old na siya. Yan. Tapos, nagbigay siya sa akin ng mahabang turon. Yun. Akala ko kung ano na yung klaseng mahabang turon na yon. Oh. Yung pala pang merienda na. Umasa ako.
Hirap pala magbigay ng turon, partner. Oo. Baka iba yung expectin niyang turon na ibibigay mo. Oo. Di ba, wag ka magpi-PM dun sa friend mo o dun sa alam mong taong parang posibleng magkagusto sa'yo na uy, may turon ako ibibigay sa'yo pag lalaki ka, no? Baka iba yung expectin niya, no? Totoo yan. Tsaka mahirap din, dude, na kunwari magkaroon kayo ng conversation tapos may iba lang yung stress mo, yung pitch mo, yung volume mo. Iba na yung maiisip ng BFF mo o tropa mo. Totoo yan. Diba? For example, gusto ko nga matikman yung itlog mo eh. Oh, Diba yung ganon? ayos yun eh. Sige, papatikin ko sa'yo ngayon. Diba parang mali yun eh. Kunwari may binibenta. Eto si sige. Totoy Bato. Ayan. Dati nagbebenta siya ng itlog. Totoy ba to? Oo. Nagbebenta ng itlog? Totoo. Magkano to? Ano niya binibenta yung itlog niya? Wait lang, si Totoy Bato, medyo mura-mura lang naman yung itlog nun. Laging sunog yung itlog nyon. Bakit sunog? Sa mga hindi pa po nakakakilala kay Totoy Bato, si Totoy Bato po ay kakulay niya po si LeBron James. Isang mabuting kaibigan ko po yan. Sa mga hindi pa po nakaka-imagine kung ano po itsura ni Totoy Bato, kamukha niya po si Wait lang! Oh, Wait! Sobra naman yun! LeBron James! Sobra yun! Sino Richard ba? Gomez! Richard Gomez. Sige, si Totoy Bato po isang mabuti ko pong kaibigan nito. Isa po rin siya naging DJ dito sa 90.7 Love Radio at kasing kulay niya po si Richard Gomez. Okay, ganon. Pero ang mukha niya po ay si... Sino ba? Sino ba pwede kong Pogi si Totoy Bato Pogi talaga. Kaibigan ko yan. Close ko yan eh. Close din kami yan. Oo nga. Ako lang nakapagsasabi niyan na ganun siya. Oo nga. Ako rin naman. Sinasabi ko na. Paring Toy. Oo. Pero yun na nga, nagbebenta siya ng itlog, diba? Okay. Paminsan meron akong narinig mula sa isang babae. Sabi niya, ay, Toy Bats, gusto ko rin matikman yung itlog mo. Ay. Tapos yung syempre yung mga nakapaligid sa kanya, 'di ba? Maririnig yung ganung klaseng linya. Syempre matatawa kasi bakit yung itlog ni Totoy Bato yung gusto mong matikman? Totoo. So ngayon, iba na yung naglalaro sa isipan ng ibang mga tao na merong mali siya. Kaya nga sabi nila, kapag madumi talagang utak mo, madumi rin ang maiisip mo. Totoo. Kaya nung time na yun na nakarinig ako ng ganon, wala akong ibang naisip. Kundi yung itlog talaga na binibenta niya na maputi. Maputi? Pero pag tinignan mo yung itlog ni Totoy Bato, yun lang yung itlog na maitim pero mamula-mula pag binuksan mo. Ganon. Wait lang, bakit mo alam? Ha? Bakit mo alam? Nakasabay ko umihi yun eh. Pare, papagpag. Sige pare, walang problema. Sabi ko nga sa'yo, close kami yun eh. Sobrang close yun. Sabay kayo o jumijingle. Pinapagpag ko rin siya, pinapagpag niya ako. Ganon? Pagpagan kami. Ang bottom line dito, bukod sa magpapagpagan kayo, Oh. ayusin ninyo yung mga wordings ninyo. Tama. Para Tama. hindi iba yung maging interpretation ng ibang tao. Ayan. Tsaka hindi mabariran ng kahit anumang mali siya. Tama. Pero syempre, kung ganun talaga kayong klaseng tao, tapos mapagbiro talaga kayo, bahala na rin silang mag-isip kung ano man yung ano. Basta wala kang inapakang tao, diba? Totoo yan. Tsaka kung mag-besties kayo, tapos gusto nyo talaga na maging magkatuluyan kayo, maging magjowa kayo in the future, maging mag-asawa kayo, mahalaga na masabi ninyo o masambit ninyo ang tunay nyong nararamdaman para sa isa't isa. At hindi po pwedeng one-sided lang to. Dapat dalawa kayo nagkaaminan na meron talaga kayong gusto sa isa't isa. Tama. I agree. Ang ganda niyong sinabi mo, no? Na ano? Ano nga ulit yun? Alam mo, ang lumalaro lang talaga sa isip mo siguro yung itlog ni Totoy Bato. Hindi, yung nagpagpagang kami. Naintindihan ko na, Titan Jello. Naiintindihan ko na kaya hindi ka Hindi. umaksyon Saan? noong mga panahon Noon. na yung mga tropa mong babae ay nagtanggal ng saplot sa harap mo. Kasi doon ka talaga nakapokus sa itlog. Mali. Ano? Kasi kaya hindi ko sila ginalaw nung panahon na nagtanggal sila ng saplot. Yung may saplot pa lang sila sa utak ko, nahubaran ko na sila. Nakain ko na sila. Ba't ko pa gagawin? Hindi nagkasala pa ako. Ang
wild naman ang imagination mo. Okay na yun. Ay nako. Anyway, Kabisha, if you wanna share secrets, share to me, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. SPG ngayon ha. Gabi na baka SPG. may LSN. Lovable. Katulad nino. Titangelo. Parang yung nagsalita kanina, parang demonyo. Katulad ng kabisyo natin ngayon, natawa ng tawa, nakatutok, pa-smile-smile, kahit na nababadrip na yung katabi niyang pasahero, sir, pahinaan niya ako ng radyo. Lakasan mo pa, kuya. Oo, lakasan mo pa. Kasi pwede ka manalo ng 1,500 pesos dito sa Love Radio. Handog yan ng ACS Charm Fabcon, Purple Eternity. Kaya palista na po kayo para sa Love Knows No Boundaries. And kasama mo, love. Malay yan, mo, oh. diba? Doon din kayo manalo. Pag nahuli ka namin na nakatutok po sa amin at napuntahan po namin yung barangay ninyo, automatic na meron kang 1,000 pesos plus Grocery package. plus Itlog ni Totoy ba to? O gusto mo, ipresenta yung itlog mo. Yan, pwede. Gusto mo ba to? Ate kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para
sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na Bato, pick. Hala yan. Ano?
Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw nito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Sa mukha, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato!
Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning.
mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan. Maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako.
pag natalo ako. Basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa.
Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Pagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh, yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin. Tara. Kung gusto nyong lumigaya ang inyong buhay, makinig kayo ng Top Secret. At ibigin nyo kaming tunay. Sige ka, kung hindi, puso mo'y mabibiyak. Humanap ka ng ibang istasyon, lagi kang iiyak. Oh, dito kasi sa love, lagi kang mamahalin. Tatanggapin kahit ano pa man ang gusto mong gawin. Ay, nako. Maraming salamat po sa mga nagmamahal. At anuman po ang mangyari, kung gaano po kainit ang suporta ninyo, ganun din po sana ang suporta ninyo kung saan man po kami mapunta at mapadpad. Ah! Yung pa rin, di ka pa rin. Ah! Bakit ganon? Bakit talaga? Parang September na agad? Bakit? Yung bakit? Bakit? Magandang araw sa'yo, kapatid. Kamusta ka?
Ano mapaglilingkod namin sa'yo, kapatid? Ay, hello po. Kabisyo, hello. Wala. Hello po. Yung consent na po ba to? Wag po kayo Ayan. Wag po kayo mag-alala, ma'am. Teka lang po. Maaari ko po bang maitanong kung SPG po ba ang kukwento nyo ngayong araw na to? May kasama po. Ay, may kasama ka? May kasama ka, di ka nag-iisa. Ano po to? May kasama ka pong magbabahagi ng SPG, meaning po nakakatawa po yung kwento ninyo? No, hindi po. I mean, sinagot ko lang po yung tanong mo kung may SPG. May kasamang SPG. Pero masasabi niyo po bang seryoso to o may nakakatawa pong parte? Ano po ang mas Seryoso. malaki ang porsyento mo? Seryoso po o nakakatawa? Seryoso. Saglit lang po, maglagay lang po akong headphone. Ma'am, saan po kayong parte ng mundo, ma'am, ngayon? Parang mabagyo po dyan ngayon, no? Hello po. Hello, ma'am? Hello po. Rinig na po. Rinig pa rin ako. Ma'am, medyo ano lang po. Ito, ma'am, makinig ka po mabuti sa amin, ma'am. Ito pong programa namin ay nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture, ma'am. At ang mga paalala po namin bago po mag-umpisa ang aming programa, maaari po bang hindi po kayo naka-loud speaker? Hindi pa. Okay. Pangalawa, wag rin po kayo sanang naka-earphone. Sure po. Okay, ma'am. Pangatlo, ma'am, pwede po kayong gumamit ng ibang pangalan, edad, at lokasyon para po matago po ninyo ang identity ninyo. Okay po? Okay po. Okay, ma'am. Ma'am, maaari po bang lumayo po kayo onti sa electric pan, ma'am? Baka mahangin po kayo, ma'am, at problema pa tayo. Ayan. Hindi ka naman naiinitan, ma'am. Okay ka lang. Okay lang. Ayoko naman na naiinitan ka, ma'am. Konsensya ko pa yung pag napagpawisan ka. Okay lang po. Bata lang mga Sure ka? Okay ka lang? Ni Titan Jail. Apa. Promise? Yes. Hindi kakabahan lang ako kasi trinay ko lang. Hindi, wag kang kabahan. Wag kang kabahan. Ito na nga, pinapalakas ko na nga loob mo. Ako na nga bahala sa'yo eh. Ang ganda Kasama siguro mo yung ako. profile picture, no? Sabi ko na nga, grabe yung entertainment ni Titan Jello kapag maganda yung nasa Ma'am. profile picture. Okay ka lang. Inhale. Exhale. Okay lang, ma'am? Okay na. Kaya? Okay, very good. Nice one! Ma'am, ganito, ma'am, ha? Diretsahan po tayo pag tinanong po kayo ng ating Basa Princess na kung ano ang rated SPG top secret ninyo, sasagutin nyo po siya ng diretso. Okay po? Wala po tayong paligoy-ligoy. Okay po. Ma'am, wag na rin po kayo pupunta sa TikTok, ma'am, para hindi po kayo ma-stress kung ano man po ang kukwento ninyo. Wag nyo na pong basahin yung mga nakikita nyo sa social media. Panoorin nyo na lang po to after po ng ating pag-uusap para mas masayahan po kayo. Okay po? Naka-exit po yung TikTok ko. Very good, ma'am. So, ma'am, ready ka na po ba, ma'am? Ready? Promise? Yes. Inhale. Wag mo exhale, ma'am, ha? Teka lang. Ay, nauna yung excited sa exhale. Joke lang. Ma'am, papakilala lang po ako. Ako po pala si DJ Titan Jello. Kasama ko po ang ating Basa Princess dito na si DJ Rocky Terra. Pwede niyo po kaming tawagin na Jello at Rocky. Okay po? Okay pa. Or kung saan po kayo mas comfortable na DJ pa. DJ Jello and Rocky. Nakinikilig ako kasi sa purpan talaga ako. Ay, ganun ba? Kinikilig ka, ma'am. Huwag kang kiligin, ma'am. Kinikilig kayo, ma'am, kay Titan Jello? Both po. Kasi lagi rin ako nakikinig ng mga kwento niyo po sa YouTube. Okay. Si DJ Rocky. Thank you po. Salamat, ma'am. So, mamaya, ma'am, tatanungin po namin kayo. Ma'am, kung mamaya po sasagot kayo anong rated SPG top secret mo, diretsahan po tayo, wala na pong paligoy-ligoy pa, ha. So for example, ipinasok niya ang ganito niya, Kimberloo sa aking ganito ganyan. Kaya lang naging malungkot ako. Mga ganun po. Okay po ba tayo sa ganun? Okay po. Pwede po pong magtanong. Ano po yon? Wala po ba kayong voice changer kasi
Natakot ako, baka may kakilala lang akong mabosesan ba? Ganun, Don't mabosesan worry, ako. ma'am. Sa 100 caller po namin, ma'am, wala pong nabosesa ni isa. Maniwala ka sa akin. Pwede nyo mang ma-deny. Pero pwede nyo pong palitan yung pangalan nyo, edad nyo, sang lupalop kayo galing para malihis po natin sila sa tunay na identity ninyo. Pwede po kayong gumamit ng mga pseudonym nyo, ha? Opo. Sige. Tsaka ma'am, kahapon nga po ma'am, akala ko po ma'am, kakilala ko yung caller. Pero nagkamali po ako. So may mga ganun po pala talagang pagkakataon. Kaya wala po silang laban sa atin dahil wala pa pong nagpapatotoo dito na may nakakilala po silang caller. Mga isip lang po nila ay haka-haka. Kaya wala pong patotoo yun. Kung ano man po ang naiisip nila, bahala na po sila. Basta tayo, magiging masaya ngayong gabi. Hindi ko alam masaya, pero go. Huwag kang mag-alala, papasayahin ka namin. Kasi kung ako lang ang magpapasaya sa'yo, delikado yun. Okay? Basta ma'am, lahat ng bigat ng saloobin mo ngayong Friday, ma'am, kasama mo kami ang 90.7 Love Radio. Okay po? Ilabas mo na lahat yan, ma'am. Makikinig kami sa'yo at hindi ka namin husgahan. Thank you. Welcome, ma'am. Paano po ba? Magsisimula po ba ako or may question? Tatanong lang po ba kayo? Antayin nyo lang, ma'am. Ano ko po, magtatanong po kami sa inyo. Okay, ma'am. Standby lang po tayo, ma'am. Huwag po kayong mag-alala. Tayo po ay magsisimula na po in a while. Konting minuto lang, ma'am. Standby lang po kayo. Ma'am, ha, meron po bang nakabukas na electric fan sa paligid ninyo? Wala po. Nasaan kayo ngayon banda, ma'am? I mean, sang lupalop ng sang lugar po o sang parte ng bahay nyo ikaw nakapwesto? Kwarto. May nakabukas po ba na bintana o pinto? Wala. Sinara ko po. Sinara po. Ano po yung gamit nating mic po? Naka-headset po ba tayo? Earphones? O naka-direkta po Wala tayo po. sa cellphone? Yes. Okay. Naka-loudspeaker po ba, ma'am? Hindi po. Hindi. Ganito, ma'am, ha? Lapit nyo po yung bibig nyo dun sa mikropono ng cellphone nyo para mas marinig po namin kayo, ha? Ganito po. Yan po. Mas dinig na dinig po namin kayo. Standby na lang tayo, ma'am, ha? Ere na po tayo. Ano? Bukas ulit. TikTokan. Huwag kang mag-alala. Kung ayaw mo, makinig ka na lang. Manood ka. Kung ayaw mo, okay lang. Ang mahalaga, buhay ka pa. Mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Ready. 30 seconds. Start na po tayo. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila.
Oras na muna po natin sa buong kapuluan is already 11:31 p.m. At kasama nyo po ang 90.7 Love Radio. Kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Welcome to the program na mainit, nakakapanabik, nakakakiliting rated SPG Top Secret. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong rated SPG Top Secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po. Ano pong pwede naming itawag sa inyo? Ako po si Eka. Eka, ilan taon ka na? 25. 25. Sang lupalop ka naman galing, Eka. Cavite. Cavite. Nag-isip si Eka doon, na. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Eka, 25 from Cavite. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Sa ngayon po kasi is I have live-in partner. We've been together for 8 years pero may kapubo rin po akong katrabaho ko. May live-in partner ka pero may kafubo ka ngayon. Tama ba kami ng pagkakarinig? Yes po. Oh, live-in partner mo for how many years? 4. 4 years. At etong kafubo mo, gano'n na kayo katagal? 5 months. 5 months. Pwede mo ba kaming kwentuhan, Eka, kung paano nagsimula na magkaroon ka ng fubo? Ano bang estado ng relasyon ninyo ng current live-in partner mo? Go ahead. Pwede po ba bago magkwento? Mag-sorry muna ako kung mangangatal ako. Go lang po, go. Mangangatal ka. Huwag kang magalala, si Titan Jello nangangat eh. Bakit mo alaman? Ganyan talaga nag-e-evolve si Titan Jello pag Friday night eh. Hindi mo pinupuntahan yan eh. Diretso sa ano yan eh. Saan man. Anyway, go Eka. 4 years tama, live-in partner. 8 years na magkarelasyon. Yes pa. Okay, go ahead. Go. So, yung estado po namin ng live-in partner ko is masasabi ko po okay po kami, although tawag ito, parang nasa situation ako na hindi ko talaga nakikita kung may future kami. Pero yung pakikitungo namin sa isa't isa, all goods naman talaga kami. Okay. Parang, okay kami together. Masaya, sweet. Ganun ba yung pagkakasabi mo ng typical okay kayo? na matagal na sa relasyon, yung sobrang kilala nyo na yung isa't isa. Okay. Ganon. Tapos? Yun, parang last year, nagkaroon ako ng bagong trabaho. Tapos dun sa work na yun, syempre alam mo yung sanga-sanga na group of friends, mga ganon. Oo. Pero, Eka, okay lang ba malaman namin anong industriya itong pinasok mong trabaho? BPO. BPO. Okay lang. Huwag mong ikahiya kasi don't worry, hindi ka naman nila kilala, hindi rin nila alam kung sino ka. Basta enjoyin mo lang to yung pagkukwento mo. 'Di ba? Yes pa. Walang huhusga sa'yo ngayon dito. Makikinig lang kami. So, okay naman kayo ng partner mo. Masaya kayo. Normal ang lahat. Hanggang sa nakahanap ka ng bagong trabaho. Ito ay BPO. Okay, tuloy mo. Yun. Meron kasi akong teammate na nalipat siya. Nalipat siya ng team. Nung nalipat siya sa team, nagkaroon siya ng group of friends din. Tapos, yun, yung kakilala niya, nakipagkilala sa akin. Nakipagkilala sa akin, knowing na, bago nakipagkilala sa akin si Guy, sinabi naman nung friend ko na may live-in partner nga ako in a relationship.
Mhm. Tapos, pinilit siya ni Guy na kilalanin po ako. Mhm. Ang mali po sa akin is nung time kasing nung una, nung una parang wala akong pake, parang hindi ko napapansin ganun. Mhm. Tapos, nung magbe-birthday ako, niyaya ko yung kaibigan ko kumain sa labas, ganun. Mhm. Tapos, inalok niya yon yung guy. So, syempre, nahiya naman akong, wag mo nang isama, parang, wag mo isama. Mhm. Sige, sabi ko, magbe-birthday naman ako, sige, isama mo na. Yun yung mali sa akin, doon kami nagsimula, nung sinama siya ng friend ko. Mhm. Tapos, yun, yung nagtuloy-tuloy yun hanggang sobrang mali ko po kasi talaga in-entertain ko simula nung lumabas kami. Yun, binigyan ko talaga ng ng Oras at atensyon. yes. Okay. Eka, gusto naming malaman kung anong itsura nitong lalaking to, nakafubo mo. Paano niya napabuka ang kabibe? Ang galing mo doon, ma. Ay, talaga ba? Oh, paano bumuka para ibigay ang perlas ng silangan? Ay, ang sarap. Oo. Ano itsura niya? Parang maiko-compare ko kay Khalil. Maliit lang na lalaki pero parang ganun. Khalil Aura ni Khalil. Ramos? Khalil Oo. Ramos, tama? Okay. Aura lang, hindi ko sinasabing sobrang kahawig. Aura lang. So may aura ni Khalil Ramos. Ito yung basa ko sa aura ni Khalil Ramos. Faithful, loyal, maginoo. Ganun yung marespeto. Kasi di ba ito yung jowa ni Gabby Garcia? Sa mga hindi po nakakaalam o kakilala si Khalil Ramos, siya po ay actually artista, no? Na musician or artist din, no? Tama. Meron din siyang mga kanta. Tama. Pero yung kamukha daw ni Bembol Rocco. Ang ganda mo binilda pa. Mas Bembol Rocco. Alam mo, yung panahon mo. No? Ba't kilala mo si Bembol Rocco? Bembol Rocco. Bakit? Yung pa rin ba yung mga pinapanood mo? Yung mga rated ano niya? Si Gabo. Ganun. Okay, Eka. Okay. Yun ang aura nitong lalaking ito. Pwede bang ma-describe mo din kung ano yung klaseng aura meron ka o anong itsura mo? May kamukha ka bang artista? Baka sabihin ka sa OA na, pero parang pag yung labi ko do parang mga yung aurahan doon ng Ann Curtis, ganun inaano lang nila. Labi ng Ann Curtis. Tapos yung face vice ganda, ganun. Parang ganun. Mali! Mas ba ako masyado nangunguna nga naman? May caller tayo. Ba't ako nangunguna? Hindi, parang hindi sa pag-aangat ng bangko, parang yun lang yung inaano nila yung aura mo. Parang ano ganun. Ann Curtis? Okay, Ann Curtis. Ang labi. Oo. Labi pa lang sinasabi. Wait lang, yung ano, hubog ng katawan. Pag sa katawan naman baka. Uy. Parang kung ano kasi kung magpapangalan naman. Pwede magpangalan. Describe Okay ko na lang lang. yung talagang hubog niya. Sige. Sa ano na lang yung measurements. Oo. Yan. Yung vital statistics mo. Wag na ano na lang siguro. Basta ano lang ako. Average lang yung height ko. 5 Average height. feet. Tapos Maliit bewang? maliit na babae. Maliit na. Petite, ganon? Parang Barbie? Hindi ganun kapitit. Hindi ganun kapetit. Sakto lang. Pero Oo. Makurba. Makurba. Meron naman. Meron namang kurba. Humble itong si Eka, ha? Ann Curtis na kasi yung labi partner. Oo eh. Huwag pa lang tapos na. Totoo. Grabe, ang laki ng masasakop niyan. Halik pa lang, ubus ka na. So may konti-onti. Oo. Tawa ka ng tawa ka ng tawa. Tawa ka ng tawa. Teka Wait lang. May tanong pa. Ito nga. Sige. Oo. Malaki ba yung ano daw? Anong cup? Ano po yun? Anong cup? Cup. A, B, C, cake, cupcake, Oo. World Cup. Yeah.
Baka bilang. B. Not bad. Okay yun. Ano ka ba? Kapag B, ano na yon? Big na rin yun. Oo nga, B nga eh. Letter B, big. Oh, si Tyson Delo, not bad. Wow, gusto mo pa siya? Okay. So, alam na natin. B. Oh, B. Maputi, morena. Ayan. Ano ba? Sige nga. Malalabanos. Sinong morena? Ay, ako po ba? Or yung... Ikaw, syempre. Wala akong pakialam doon sa partner mo. Bakit wala kang paki doon? Meron. Siya muna. oh. Ikaw, Eka. Ano Morena po ako. Morena. Eh, yung lalaki? Moreno. Moreno. Eh, yung live-in partner mo na 8 taon, sino namang kaaurahan nun? Aura. Ano po siya wala siguro ako mako-compare na artista pero malaking tao po eh. 5'8 to 5'9 ang height. Okay. Malaking tao. Ano siya? Overweight ba? O masasabi man dad bod? Oo. Nung sinabi mong malaking tao? Palapit na siya sa overweight. Ay, palapit. Malapit sa overweight. Okay. Pero hindi naman obese. Ay, hindi. Parang proportion naman yung weight niya sa height. Okay. Okay naman. Oo. As long as hindi siya nagkakasakit, di ba? Sino ba naman tayo para anuhin yung weight niya, di ba? Totoo yun. Okay, sige. Eka, ayun na. Nagka-developan kayo dahil patuloy kayo lumalabas. So, kailan nangyari yung unang pagkakataon na bumuka nga ang kabibe? Paano nangyari na bigla na lang ganun? Siyempre, kwentuhan lang naman kayo sa umpisa, di ba? Tapos nagkikita-kita lang naman, kasama pa yung kaibigan. Paano nangyari na biglang kayong dalawa nang naging fubo na? Pinakauna po talaga is parang masasabi kong kasalanan ko din since ako yung nag-initiate nung time na yon na gagala kami. Parang ganun. Parang nung time na yun may gusto lang akong panoorin. Tapos, again, di ko na rin po itatanggap kasi ilang months na rin kami nag-uusap ng time na yun. Aside sa gusto ko nga panoorin yung movie yun, gusto ko rin talagang siyang kasama. Okay. Pwede ba munang malaman kung anong pelikula to? Yung kay Jericho siya kay Ann. Jericho Rosales at Ann Curtis. Oo, recent lang yun, 'di ba? Yung hindi sila nagkatuluyan sa dulo. Yung 50 Shades of Grey. Hindi yun 50 Shades of Grey. Mali ba yan? Oh, I think ang title nun, Rigodon. Yan ba yun? The Loved One. The Loved One. The Loved One. Okay, so nanood kayo nun. Ikaw nag-initiate. O tapos, saan na kayo pumunta pagkatapos ng pelikula? Yun nga yung sobrang mali ko kasi prangkahan niya naman sinabing mag-check-in kami. Sumama ako. Baliw. Sumama ka. Nag-check-in kayo. Saan? Anong kulay nun nung pinag-check-inan nyo? Wala siyang kulay. Ay? Colorless! Baka sa Malacanang kayo. Puti. Walang kulay. Parang meron bang ganun? Walang kulay? Puti lang, ganon? Colorless. Mix lang white-brown. White-brown. Sabihin na natin walang brand. Ganon. Sa tabi-tabi lang. Gedli. May tawag kami dyan. Ano? Sa gigilid. Magkano naman yung ano dun? Sa magigilid? Oo. Mga 250, 350. Sino nagbayad? Ha? Sino nagbayad? Hindi ko na inalam eh. Pero, sige nga, eto. Walang kaanuhan to ka-etyo sign. Ayan.
Sabihin mo sa amin kung ano talaga yung nakita mo dun sa loob ng room. Kasi kung mga sa gigilid lang yan, alam natin na parang manipis lang yung kutsyon dyan, maingay yung kama, pangit yung aircon, TV luma, nakasabit pa dun sa TV yung ano. Alam natin yan eh. Sandali lang, hindi ko alam yan. Ba't alam mo? Eto nga eh, kasi nga nanonood nga ako madalas sa mga ganyan. Wow! Anong pelikula yung merong ganon? Ano, Rigodon. Oh, Eka, tama ba ako ng pagkaka-describe doon sa mga siya gigilid? O maganda-ganda naman yung napuntahan nyo? Sige nga, kwentuhan mo naman kami. Maganda. Maganda siya. Ano itsura? Maganda pala eh. Maganda pala. Sosyal. Paano ko ba di-describe yung itsura niya? Parang kahit naman po yung sa may kulay, pare-parehas lang naman sila ng loob. May CR, may kamang white. Ganun lang din. Uy, wag kang ganyan ha. May iba-iba ring lugar. May iba't ibang itsura. Oo, yung nasa outer space ka na mapupunta. Oo, tapos may bathtub pala. Yan. Meron na rin Hello Kitty. Ganun. May Hello Kitty na rin. Oo, buo lahat Hello Kitty. Ganun. Taray, para i-welcome talaga yung kitty mo, Oo. no? Meron din yung mga sa gigilid, yung may mga surot. Grabe naman yung surot. Oo, may surot. Ang dami mong alam, Titan Jello. Diyos ko, nagkakagat-kagat sa akin eh. O sige na, Eka, ikaw na magkwento. Ikaw may top secret ngayon eh. Okay. Maganda naman. Wala lang brand. Oo. Pero nung time ba na yun, nag-inom pa kayo ng onte? O wala na? Talagang... Hindi, wala. Kain lang kami. Kumain. Grabe, Tapos yun. kain lang. Okay, o. Tapos pagpasok nyo, anong ginawa nyo? Actually, pag galing namin sa mall, doon na kami kumain sa, doon sa loob ng hotel. Tapos, kasi akala ko talaga ng time na yun, kasi pagkakakilala ko dun sa tao, yun nga, yung mabait, ma-respeto, parang ganun pa yung image niya sa akin. So, parang, kasi nga gusto ko yung tao. Sabi ko kahit samahan ko to, parang kaya kong kontrolin yung sarili ko. Siya din, parang hindi ganun yung intention niya sa akin. So parang sabi ko, gusto ko lang makasama pero hindi to the point na may mangyayari nga po. Pero yun yung nasa isip ko lang. Hindi ko pala kayang kontrolin pag nandun ka na sa sitwasyon. At least, natutuwa kami sa'yo, Eka. Nagiging totoo ka sa sarili mo. Oo. Kasi may ganun naman talaga eh. Oo. Yung akala mo, pwede naman kayong mag-tong-its lang. Tong-its! Classic yun ah! Kala ko magdadama kami doon. Pwede naman yun. Tara, card game lang tayo. Oo, diba? Tapos, pag natalo ka, hubad mo isa. Okay. O tapos, di mo akalain. Ang tanong, kinaya mo ba yung tumambad sa iyo? Kasi syempre dito natin malalaman yan eh. Kumbaga parang nabanggit mo kanina na si long time o long term boyfriend medyo may kalakihan. Tapos ito, katamtaman yung katawan, medyo maliit lang. So pagdating naman doon sa pinapakitang mahiwagang ahas o kung ano man, gaano to kalaki, gaano to ka bigat, gaano kasaya? Yung sa partner ko po ngayon. Yun po ba yung tanong mo? Yung sa partner ko, nasa side na ng partner ko? Oh, sige, kumparahan muna natin. Partner mo, ano? Oo, kumparahan. Kung magiging totoo po ako, hindi po. Ano yung cup mo kanina? Siguro A. Hinliliit? Hindi naman, parang... Hinlalaki? Parang gano'n. Hinsusurot. Gano'n. Hinsusurot kasing laki ng surot. Hinlalaki lang. Hinlalaki. Okay. Liit. Oo nga, yung pwedeng mag-echo yung boses mo kapag... kapag pumasok siya doon, parang mag-echo yung boses mo. Hello! Low! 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 Ganon? Mahina. Parang kikiam yun. Oo, kikiam. Oh, etong sa pubo mo, gano'n naman to kalaki? Ayan.
Mas malaki lang siya sa partner ko. Parang ganun. Parang ganun. Makakompare ko lang na mas malaki yung dito sa kapubo ko. Lapitin ka ng mga kikiam, no? Nang Kikiam. Pero nasapat naman sa'yo yung mga ganyan. sa akin, opo, kasi yung sa partner ko ngayon, first ko yun, yung parang sa kanya lahat first. So, sa 8 years, sapat talaga. Okay. Pero, Sapat or parang na-normalize ko na lang kasi nga, yun na yung na-present tagal na. sa'yo ganon. Oo. Baga parang feeling mo, yun naman yung normal para sa'yo kasi wala ka namang pagbabasihan sa mga nakaraan mo, ganon. Tama. Oo, ganun, parang ganun. Tapos nung nakita mo yung dito sa kapubo mo, na-realize mo, ay may ilalaki pa pala yung kikiam, ganon? Parang ganun. Okay. So, Ganun nga. anong nagpa-stay sa'yo dito sa kafubo mo na to na bakit naulit siya ng naulit at talaga natag mo siya as fubo? Kung hindi naman nagkakalayo yung size ng kikiam ng boyfriend mo dito sa lalaking to na katrabaho mo. Kasi nasasabi ko lang pong pubo kasi parang yun lang yung kaya kong ibigay sa kanya pero nag-stay kami sa ganitong situation kasi nga knowing naman na gusto namin yung isa't isa pero kasi dito sa kapubo ko ngayon parang parang alam mo yun nung waiting lang siya sa decision ko kung may pag-asa siya o wala pero yun, kaya kami natagal kasi kaya tuloy lang yung nangyari sa amin kasi nga hindi ko naman matatanggi na gusto ko talaga yung tao. Okay. Hindi lang dun sa ginagawa namin, hindi lang dun sa sex. Kung paano siya, kung paano kami mag-usap, basta, pag gusto mo yung tao, siguro ganun. Kumbaga, hindi lang yung mga tawag ng laman ang nagpapaibig sa'yo sa kanya. Yung ugali niya, nahuhulog ka doon. Sa kanyang mga pinapakita sa'yo na mabubuting... Kikiam? Mga Hindi. mabuting asal. Asal, gawain, oo. ganon. Pero yun yung POV ko. Pero kasi, knowing na may nangyayari sa amin, hindi ko na rin masabi kung pure pa ba yung sinasabi niyang gusto niya ako or dahil lang sa may nangyayari na sa amin. Palagay mo dun sa 5 buwan na nagiging magfubo kayo, nakailang beses na kayong lumabas talaga na may nangyari sa inyo? 5. Monthly. 5. And palagay mo, ikaw, hindi ka pa bibitaw dito sa long-term karelasyon mo na nandyan lang palagi sa'yo? Oo nga. Hindi po eh. So meaning makikipaghiwalay ka na? Ay, hindi po. I mean, hindi po ako bibitaw dito sa Hindi bibitaw. Okay. Hindi ka bibitaw. At sino bibitawan mo sa kanilang dalawa? Yung isa po. Yung trabaho ko. Oh, anong plano mo? Paano mo siya bibitawan? May ano ka ba? Timeline para dito? Yun nga po eh, kasi parang pag nag-uusap kami, lagi ko naman sinasabing tumigil na kami. Kasi hindi ko naman nga kayang bitawan tong live-in partner ko. Tapos, ang mga sagot niya lang sa akin, minsan pumapayag na siya na, mutual na nga lang daw kami, magkaibigan na lang, ganun. Pero kasi, ito naman si Self, kapag tiyaya, yun na, kasama na siya. Teka Tihaya. Tihaya. Oh. Bumtihaya. Kapag gusto mong tumiyaya, siya na yung iniisip mo. Oo, parang
Ewan ko ba, bakit parang napakadali lang sa akin na sumama sa kanya. Napakadali niya rin akong yayain. Ay, may ganun talaga, no? Oo eh. Hindi ka ba takot mahuli, Eka? Takot po kasi sobrang tagal na namin itong kasama ko eh. Parang takot. Saka sa ngayon po kasi nag-aaral pa din ako. So, parang mahirapan po ako pag hindi ko kasama tong live-in partner ko knowing na good provider din po, ganun. Palagay mo ba hindi siya nakakaramdam na meron kang ginagawa na hindi niya alam? Sa tingin ko po hindi kasi hindi naman, walang pagbabago walang nagbabago sa kanya. Sa ugali niya. Ma'am, masagasaan ka, ma'am, ha? Ingat. Ingat ka dyan, ma'am. Naririnig po namin yung mga sasakyan, eh. Tabi ka lang, ma'am. Tabi ka lang, ha? Dami ko pa naman napapanood recently sa Facebook na Oo, mga aksidente. Te, baka masagasaan ka, te, ha? Oo. Nasa gilid lang kasi kami ng express. Expressway. Okay. Oo. Okay. Mimingat ka, Eka. Oo, naninervyos tuloy ako. Kala ko nandiyan kasi kala ko may F1. Oo nga eh. May F1. Oo. Pang formula racing, no? Sige na, tuloy mo na yung kwento ko. Okay. So, Eka, anong naiisip mong plano ngayon? Parang unti-untiin ko na lang sigurong iwasan tong katrabaho ko. Sa paanong paraan? Yun nga po kasi pag hindi ko kasama, alam ko sa sarili kong kayang iwasan. Pero pag nandyan siya, pag nag-aalok siya ng lumabas, ganun. Parang nakakagawa ako ng paraan para makasama siya So, paano ba? Hindi rin po ako pwede mag-resign kasi yun nga po, nag-aaral ako. Kailangan ko din talaga ng trabaho. Okay, isa-isayin natin Yung boyfriend mo ngayon, ang pinoprovide niya sa'yo, tahanan. Tama? Okay. Siya nagbabayad ng kuryente? Ako, sa tubig kuryente ako. Sa pagkain, sa tinitirahan namin siya. Parang gano'n. Okay, so may ganun kayong klaseng sharing. Pagdating naman sa pag-aaral mo, sino nagbabayad ng tuition mo? Ako na po yan. Ikaw na. Okay. Masasabi mo ba, Eka, na kaya hindi mo kayang bitawan itong boyfriend mo ay dahil kailangan mo siya pero hindi ibig sabihin nun na mahal mo siya? Kahit i-deny ko po, totoo Totoo na ano? Totoong gusto ko siya pero mas malaki na po yung part na kailangan ko siya, kaya hindi ko siya mabitawan. Knowing na hindi ko na talaga nakikita yung future namin together. Kasi nga, nagmumula din ito dun sa parte na parang feeling mo wala naman siyang planong i-next level kung ano man yung meron kayo. Opo. Okay. Kasama na po yun. Pag sakali ba na bumitaw ka dito sa kafubo mo, kaya mo ding bitawan itong long-term relationship mo. Tama. Sa ngayon, hindi pa. Paano kung magkabistuhan nga, mahuli ka, isang araw, hindi natin masabi. Anong gagawin mo kung sakaling ayaw na nung boyfriend mo na magsama kayo? Yun, walang magagawa. Di, aalis ako. So, kung naman sakali natin lang na pwedeng- ayaw niya, tsaka ka lang aalis, ganon? Okay. Hindi ko naman ini-invalidate yung situation namin ng partner ko para magloko. Pero kasi feeling ko lang, sobrang tagal naman namin. Hindi ko malang maramdaman kung ano ba, mag-next level ba kami or stay lang kami sa ganito. Pero syempre, di ba, Eka, sabi nga daw nila,
kahit daw na ganun yung sitwasyon, medyo hindi maganda yung takbo ng relasyon ninyo. Hindi rason para maghanap ng ibang bebeng-bang para sa'yo. Diba? Tama. Hindi rin naman rason para maghanap ng ibang tao na magpupuno ng pagkukulang ng partner mo. Diba? Payag ka ba, Eka, na sabihin sa'yo, diba, sa isang pagkakataon na ng partner mo o ka-live-in partner mo, handa ka bang marinig itong mga sasabihin niya? Na posible niyang sabihin sa'yo, Eka, pag nahuli ka niya, gusto mo bang marinig sa akin, Eka? Sige po. Alam mo ba, Eka, malandi ka eh. Alam mo yon, malandi ka, cheater ka, di ka marunong makontento. Lahat naman binigay ko sa'yo pero hindi mo kayang suklian ng tama. Handa ka bang tanggapin yun, Eka? Handa ka ba na marinig yung mga ganung bagay? Tingin mo ganun ka ba talaga? Handa naman. Diba? Handa naman po ako sa ngayon kasi ganun na nga, parang ganun na nga ako ngayon. Parang hindi ko na, pero, hindi ko na talaga malilinis tong sarili Eka. ko kasi nga, choice ko naman yun eh. Oo. Lahat naman ang nangyari, choice ko. Hindi naman ako nilasing, hindi naman ako, choice ko lahat. Aware ako sa pwedeng mangyari. Yun nga lang, nasa point pa talaga ako na hirap umiwas dun sa katrabaho ko. Eka, pero naiintindihan namin ang sitwasyon mo. At gusto lang din namin na tulungan ka dito sa pagkakataon na to na hindi pa huli ang lahat. Hindi pa huli ang lahat na makita mo yung tamang desisyon. Hindi na natin mababago na nagkamali ka. Sa mata ng iba, sa pagkakarinig ng iba ngayon, ay cheater ka. Pero hindi naman ibig sabihin na habang buhay ay magiging cheater ka. Sa pagkakamali mo na yan, isa yan sa magiging lesson sa'yo para bumangon ka at mas yakapin mo yung partner mo ngayon. Alam mo, Eka, hindi pa naman huli ang lahat eh. Talaga bang hindi mo kayang layuan na yung lalaki na pwedeng makasira ng relasyon ninyo? Kaya po pero Hello, Eka? Humina ang signal ni Eka. Eka? Hello po. Sa ngayon, pero? Sige, siguro ganito. Susubukan ko po talagang layuan yun. Tapos, di ko lang po. Ang gumugulo lang po ngayon sa isip ko, kailangan ko bang sabihin sa partner ko, tapos tanggapin ko na lang kung ano yung mangyayari? Or, Okay. ayusin na lang yung amin na walang alam yung jowa ko. Parang Magkaiba kami ni... Eto, tingin ko dito sa tanong mo sa amin ni partner, magkaiba kami ng opinion at pananaw dito. Pakinggan na muna natin ang opinion ng isang babae. Kasi ito si partner napaka... Ako kasi wala ka maaasahan sa akin kung sa ibang bagay mo ako tatanungin na ganyan. Ako real talk ako magsalita pero may paninindigan din naman ako. May ibang paniniwala din naman ako. Naninindigan naman si Titangelo. Siguro hindi ko sigurado kung ano din yung opinion mo. Pero sige, para sa sige, akin lang Eka, kung tatanungin mo ko kung dapat bang sabihin mo for fairness, no? For fairness Okay. and for equality and para wala ka lang din guilt feeling sa mga susunod pang mga araw, mga taon ng buhay mo. Umamin ka sa kanya. Come clean. Pag tinanggap niya, ikaw, good for you. It's another chance for you para matuto ka doon sa naging pagkakamali mo at bitawan mo yung taong kafubo mo. Pero kung hindi ka na niya tanggapin, kailangan mong tanggapin yun. Kasi ikaw talaga ang nagkamali. At aminin na natin na ang pagkakataon o second chance, hindi kayang ibigay ng lahat ng tao.
Kaya kung sakaling mabibigyan ka, edi salamat, gawin mo na ang lahat ng kaya mong gawin para ma-rebuild yung trust, para maging maayos yung respeto, yung pagmamahal. Pero kung hindi, at sabi mo nga kanina, di ba, hindi mo na rin naman mahal, kailangan mo lang kaya ka nag-i-stay. So what is the point of staying in a relationship na alam mo namang hindi pang matagalan? So actually, kung sasabihin mo sa kanya yung totoo, ginagawan mo ng pabor, hindi lang yung sarili mo, kundi pati siya. So parehas kayo makikinabang dun sa pagsasabi mo ng totoo. At mas nakakaluwag yun sa puso. Gets ko naman po, naisip ko naman lahat ng ganyan kapag umamin ako. Parang yung side ko lang ngayon kasi taga-probinsya pa ako, so parang inaano ko pag pinalayas ako, sana naman ako titira. Parang gano'n, parang yung takot ko lang siguro magsimula. Oo, nandun na rin yun eh, yung takot na pagsisimula. O ikaw, Titangelo, ano namang masasabi mo dito sa ating SPG Top Secret Share? Alam mo, Eka, sabi ko nga sa'yo kanina, hindi na natin mababago kung ano yung mga nangyari. Sabi nga natin kung ano yung mga naging resulta sa mga naging action mo sa nakaraan, dapat mong tanggapin. Sa pagkakataon na to, narinig ko sa'yo na hindi mo alam kung saan ka pupunta kapag umalis ka. Sabi nga daw nila may tinatawag daw tayong white lies. O may mga bagay daw tayo na hindi na rin naman daw dapat sabihin. Pero kaya mo bang tiisin na hindi sabihin sa taong nagiging mabuti sa'yo at walang ginagawang mali sa'yo? Pangalawa, kaya mo ba na kapag sinabi mo sa kanya na nagloko ka, kung ano man na magiging desisyon niya, reaksyon niya doon sa sasabihin mo, dapat tanggap mo yun. Kasi sa pagkakataon na to, diba? Sa pagkakataon na to, sinasabi mo na hindi mo alam kung saan ka pupunta. Hindi mo alam anong gagawin mo. Pero nung panahon na sinasabi mong kapag tumitiyaya ka, hindi mo naisip na kapag nahuli ka ng partner mo, saan ka pupulutin. Diba? Kaya dapat tanggap mo yun. Handa ka dun. Eka, kung sa panahon ngayon na hindi mo pa kaya, ako, sa akin lang to. Sa akin lang to. Umamin ka, pero hindi ngayon. Umamin ka sa pagkakataon na ihanda mo rin yung sarili mo sa paglisan sa kanya. Pero hindi naman dapat sa mahabang panahon itago pa yung ganyang bagay. Ngayon, Eka, tama si partner, na kapag ikaw ay tinanggap pa rin yan, naway, maging mabuti ka naman na sobra-sobra. Eka, diba? Na maiyakapin mo itong tao na to. At pagsisihan mo naman sana yung ginawa mong ito. Kasi hindi rin maganda na may tao kayong inaapakan. May tao kang inaapakan na malinis at maganda ang hangarin sa'yo, pero ang ginagawa mong sukli para sa kanya ay iba. Mas mabuti na lang na wala ka na lang karelasyon, maging single ka na lang, tapos pumasok ka ng BPO, kahit sinong mga TL, katrabaho, ang bumengbang sa'yo, walang problema. Kasi single ka eh. Huwag lang sa may asawa, ha? Huwag lang sa may asawa. Diba? Yun lang yun eh. Kung hindi mo kayang hindi magloko, ipadlock mo. Hindi. Ano? Mali yun. Kung hindi mo kayang hindi magloko, iwalayan mo na tong partner mo. Kuwawa lang. Minamanipula mo siya sa mga bagay na wala siyang kaalam-alam. Ngayon, kung ayaw mo umamin, naiisip mo na, wag ko na lang sabihin, magstay na lang ako. Hindi naman namin mapipigilan yun. Yung desisyon mo na yun. Kahit magsisigaw, murahin ka namin dito, hindi mo susundin.
kung yun talaga ang desisyon mo, pero Eka, naway kayanin ng konsensya mo. Diba? One last na lang daw. Pwede, one last. Closure! Diba? Closure. Closure! Oh, diba? One last hooray! Ganon. Bago ka bumalik sa original na kikiam. Charot! With the Pwede, no? rot! Hindi, pero kung talagang hindi pa talaga niya kaya, diba, na mag-stick talaga sa isa, pwede naman talagang maging single at mag-explore ka ng iba't ibang klase ng talong, diba? Ang Oo. daming klase nito. May pahaba, may May pabaliko. may pabaliko, may pabilog, 'di ba? Yan. May nabubulok na, 'di ba? Pwede nang mamatay. Oo. Sumalangit na. Sumalangit na ganyan. May fresh pa, 'di ba? Fresh na pitas. Oh. So depende talaga sa iyo, Eka. Nakadepende ang iyong kapalaran sa iyong magiging desisyon sa buhay. Tsaka Eka, baka ang pagsisiya mo, bigla ka mabuntis. Di mo alala kung sinong tatay niya. Ayun lang. Maguluhan ka. Parehas pa namang moreno yata. Oo. Diba? Isa yan sa mga magiging problema mo, Eka. May gusto ka pa bang sabihin, Eka? Yun, tama naman si DJ Jello na mababaliw talaga ako pag nabuntis ako. Hindi ko alam kung sino ama. So, yung ganun pa rin po, parang lalakasan ko yung loob ko para umiwas dito sa katrabaho ko. Ang hindi ko lang po maipapangako din sa inyo na masasabi ko agad dito sa partner ko tong issue. Pwede naman ko. hindi sabihin. Oo. Pwede naman hindi sabihin, ha? Hindi, tsaka wala naman siyang dapat ipangako sa atin. Tama. Kasi sa sarili mo naman yung accountability. Ikaw yan eh. Ikaw ang responsable sa sarili mong buhay at hindi naman kami. Kami ay mga tagapagbigay lang ng mga opinion, 'di ba? Yes. Kung hihingin mo yung opinion namin, bibigay namin sa iyo at syempre parang ano na rin 'to mga ate kuya mo, 'di ba? Na gustong mag-guide sa iyo patungo sa tamang daan. At Tama. katulad nga ng sabi kanina ni Titan Jello, hindi mo naman kailangan agarang sabihin. Kung ikalulugod din ng iyong konsensya, 'di ba? At ng iyong pagkatao na gusto mo nang sabihin, Nasa di sa'yo. nasa yun. Hanap ka lang ng right timing kung kailan ka nakapaghanda, 'di ba? Sa paglisan mo sa lugar na iyon at sa piling nung taong minamahal ka o walang ibang ginagawa kundi mahalin ka lamang. Yun nga po. Yun po talaga yung gagawin ko. Parang i-ready ko lang po yung sarili ko. Ngayon, kung mag-work pa rin naman, maging mabuti ka, maayos ka sa kanyang partner at kaya mong hindi sabihin, marami rin naman tao na mga nagtago ng mga sikretong ibinao na lang rin sa limot. Hindi ka nag-iisa. Kung sa realidad lang din ng mundo na to, marami ha. Ako Eka, hindi sa kinakampihan kita o sinasabi ko na dapat suportahan ng mga cheater na katulad mo. Pero, ang pinupunto ko dito, marami rin, minsan kasi sa mundong to, sa buhay na ito, minsan yung mga sikreto, mas mabuti na lang itago. Kaya nga sikreto eh. Yung mga bagay na ganito, mas mabuti na lang ikip o ibaon na lang din sa limot kaysa sabihin mo dahil minsan baka mas makasira pa. Hindi ka nag-iisa, Erica. O Eka, hindi naman yung pangalan niya. Naano lang ako sa Eka kasi parang Meron kasi nga. Tsaka may nag-comment dito, Erica yung pangalan. Hello, Erica. Paumarasigan, hello. Sa akin lang, Eka, may mga tao din naman na nagbaon sa limot ng mga sikretong katulad mo. Pero sabi ko nga sa'yo, nasa sa'yo kung kaya ng konsensya mo. Digital na ang karma, digital na ang lahat. Nasa sa'yo yan. Hindi. Sa pagkakakilala ko po sa sarili ko is, di po kaya ng konsensya ko. Siguro yun lang talaga, i-ready ko lang yung sarili ko. Sabihin na natin, magiging practical lang ako. Mag-graduate lang ako, tapos establish ko lang yung sarili ko. Okay. Parang ewan ko, parang ginagamit ko na talaga yung tao, pero wala, nandito na ako eh. Nandiyan ka na eh, di ba? Oo. Kahit naman kasi magsisigo kami dito, manggagamit ka. Dapat ganito eh, diskarte mo yan eh. Pero alam at aware ka naman eh. Di ba na mali yung ginagawa mo, pero kailangan mo makasurvive eh. Kailangan mo maitawid yung sarili mo sa ganitong bagay eh.
At least may game plan na si Eka. At kung ano man yung game plan mo, sana masunod mo, matupad mo, at walang maging aberya. No? Basta tatandaan mo na ang consequence ng actions mo ay nakabase din sa magiging desisyon mo. Alright? Maraming salamat, Eka, sa pagtawag mo, ha? Opo, maraming salamat din po sa inyo kasi Maraming salamat. Anong gusto mong sabihin? May sasabihin ka ba? nakakagaan din sa loob na. Ganito, may nakausap na ganito kasi hindi naman ako maka-open sa mga friend ko. Yes, yun, thank you sa inyo. Salamat din sa pagtawag mo at sa pagtitiwala sa programang ito sa amin ni Titangelo. And we hope na mapabuti ang sitwasyon mo. Hindi naman kami mag-hope na mapasama yung sitwasyon mo. Alright? Sana kapag malakas na yung loob ko at may decision ako, nandiyan pa rin kayo. Tawag ulit ako. Oo naman. Oo naman. Pero sana makatawag ka bago mag-July 31. Oo, bago mag-July 31, Eka. Testingin mo. O kaya, oo nga, no? Oh, anyway, thank you so much, Eka. Makatawag siya sa'yo. Ha? Makatawag siya sa'yo. Ay, hindi natin sigurado kasi nga BPO, diba? Oo nga. Hindi, pero gagawa ng paraan niya sa'yo. Salamat, Eka. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Bye. Thank you po. Good Thank night. you, Eka. God bless. Tuto ka lang palagi. Ayan. At yan nga po ang ating rated SPG Top Secret Share, Eka 25 from Cavite. Salamat, Kabisyo, sa inyong pagtutok. Sana meron na naman tayong nabaong mga kaalaman, karunungan, at kalokohan. Bukod pa ron ay pagtanggap sa mga kamalian at pagpapalago, yabong ng katotohanan. Nakasama po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. At bago po ako magpaalam sa inyo mga kabisyo, nais ko lang pong pasalamatan ng aking partner dahil ito po ang programa tuwing gabi, alas 9 hanggang alas 12 ng gabi na number 1 on air sa lahat po ng istasyon. Ayaw At nga, syempre no. mga kabisyo, pinagmamalaki ko rin po na top 5 na rin po kami sa Spotify, ang Rocky Secret Files with Titangelo. Ang ugat at utak po ng bagay na yan ng aking maestra na nandito sa aking harapan. Ito po si DJ Rakitera. Kaya po, supportahan nyo lang po kami palagi. Mga kabisyo, muli ako nga po pala si DJ Titangelo at titindig sa mga pinaglalaban ninyo dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kabisyo, handog naming awitin sa inyo by Bugoy Drilon Hilom. Metro's #1 Love Radio. Basic!